Madalas natin itong makita at matikman bilang isang pasalubong. Matamis, malinamnam, malagkit na nakabalot sa dahon ng saging. Ito ang tupig. Pero sa bayan ng Lawak, hindi lang ito simpleng kakanin. Isa itong ipinagmamalaking tradisyon ng masaganang kultura at pagkakaisa. Welcome po sa bayan po ng Lawak, Pangasinan. Ito po ang aming Tupig Festival 2026 at with the team Rang IT Ani Dayo Ti Umili. Ito po yung isa sa pinaka-highlights po ng aming town fiesta and of course celebration of heritage of culture ng ating bayan Lawak. And syempre po, para po sa aming pinagmamalaking tupig po sa bayan ng Lawak. Ang tupig po ng Lawak ay ang pinaka-the best tupig po sa ating bansang Pilipinas kasi pinagmamalaki po namin. Ang kakaiba po sa aming tupig ay ito po talaga ay purong malagkit and of course napakagagaling po ng ating mga magtutupig. Aside from sa malagkit po, yung flavor po niya kakaiba po. At saka yung buko po nanggaling sa bayan nila. Aabot sa 6,000 piraso ng tupig ang sabay-sabay na niluto ng mga magtutupig sa bayan. Ang mga nalutong tupig ay ipapamahagi sa mga Lawakenyos at mga bisita sa Lawak. Isa si Nanay Leticia sa matagal nang magtutupig sa bayan. Aniya, malaki ang naging ambag ng tupig sa kanyang buhay maging sa kanyang pamilya. Malaking tulong po yung yung lumipat ako sa tupig, nakabili ako ng lote at saka nakapatayo ako ng bahay. At saka nakapaharal ako sa mga anak ko. Malaki talagang tulong ang tupig. Wala kaming hinahalo na kung ano-ano. Puro malagkit at saka malambot na buko. At saka hindi masyado matamis. Para yung mga may diabetic, makakain lang po. Malakas po ang tupig dito sa Lawak kasi iba-ibang lugar ang pumupunta dito. Tampok din sa selebrasyon ng Tupig Festival 2026 ang pagtatanghal ng mga mananayaw sa street dancing presentation. Ang mga performers, nagmula sa mga elementary at secondary school sa bayan. Hataw kung hataw ang mga mananayaw, suot ang kanilang makukulay na kasuotan. Ang gaganda. Hindi ko maganda. Lagi ako, dito ako kahapon, kanina naman. Umaga, dito na ako. May ako akong tatlo na nagparada. Grade 4, grade 5, at grade 6. Well, actually, yung mga bata, ang gagaling din naman talaga nila. And napakagandang way ito para showcase din natin yung tupig natin dito sa Lawak. Kahit na sobrang init, ganyan, yung mga estudyante natin, nakikita natin, and super talented talaga ng mga Lawakenyos. Layunin ng Tupig Festival na higit pang maipakilala ang tupig ng Lawak bilang simbolo ng pagkakaisa, kasipagan at identidad ng mga taga-Lawak. Samantala, magpapatuloy ang selebrasyon ng Tupig Festival 2026 hanggang March 8, 2026. Hello po sa mga taga-Pangasinan at syempre po sa mga katabi po nating probinsya. Punta po kayo sa bayan ng Lawak sa aming Tupig Festival 2026. Napakasaya po dito sa bayan ng Lawak and of course, tikpan nyo po ang pinakamasarap na tupig sa buong Pangasinan. And welcome po sa Tupig Festival 2026. Lester Narag, Balitang, Solid North.